Oo. May garin. Aray, kinaban mo. Ano ba ito? Meron na. Single mom siya. Babae rin, Lord? Oo. Kumuha siya ng single mom. Oo. Yung babae na hiniwalay yan ng asawa. Kaya ganyan lang nangyayari, parang ganyan. Ba? Huwag mo hayaan mawala ang taong tinanggap ka kahit sino ka pa. Dahil sa panahon ngayon, umiilan na lang ang Iilan na lang ang babaeng ni... Ano ba yan? umiilan na lang ang babaeng nagpapakatotoo para sa Oo. Bakit kayo sa YouTube ko, puro na lang si Joy Joy? Regine na alin. Yung ano, tepatete. Viral kasi yun. Hindi, ba't bigla na lang umano sa akin? Ay, hindi, kasi tinitignan mo siya. O, di ba, Hindi ko mag-a-appear. na siya nilalike. Oo, pero mag-a-appear at mag-a-appear yun kasi binibideo mo ay pinanonood mo. Ganun yun. Lalabas na sa'yo. Maski na hindi mo like. Leah, Ate Emma.
niya sa akin kanina. Mamaya ko basahin yung ano mo, chat mo. Masisira yung YouTube ko. May yung ano ko. Ano na ate, ano sabi ni ano? Hmm? Ni Ayan, nag-chat siya sa akin. Mamaya, hindi ko pa ano. Masisira yung ano, nandito eh. Ano ako. Dami marites ni Dulce eh. Ay, nag-a-appear dito eh. Sabi niya dito eh. Bahala sila dyan. Basta ako, busy ako sa ano. Busy ako kay YouTube. I'm not perfect. Hi! Salamat sa pagbisita kay Ate Emma. Nako ma, malabo na siguro na makita niyo ako. Salamat sa pagdalaw. Hindi ka na talaga, hindi ko na talaga maramdaman si Boss. Kahit mahal ko anak mo, o iba naman ang hinahanap niya, di ba? Update lang si Ate Emma. Dalaw ako minsan sa inyo. Mga sis. Sis, dalaw ako sa iyo, ma'am. Ma'am Perfect. Ano lang, nag-update lang si Ate Emma. Oo, ikaw yung ano kanina. Tanda, tanda kita, ma'am. Ma'am Sexy. Oo. Saglit lang ko eh. Tingnan ko yung ano. Yung upcoming. Nandito na ako, oh. Ito na lang ano. Magtamsak. Yung Ima vlog na isa. Kailan ito, ma'am? Ayan, dikit ako, ma'am, sa'yo. Bill all. Para madalaw kita pag mag-open ka. Ay, oo, para mag-a-appear yung ano. Ibuluan na. Manay! Naku, nandito yung mga ano, si Sexy. Yung magaganda kong mga sexing. Hi, Pugat! Andito rin si Pogi na Pugat. Namiss ko. Namiss ka daw yung kasama ko. Namiss kita, namiss ko yung pangalan mo, Pugak. Namiss daw yung pangalan mo, Pugak, yung kasama ko. Narinig niya yung Pugak na pangalan mo. Pugak, bibigyan kita ng ano, brief. Ara, ang Ilos Vlog. Yes, Madam. Yes, Ma'am Ara. Okay. Manay Ara, hello po from I'm Not Perfect. Nandito yung mga magaganda kong mga binibisita. Jujuy na naman. Kubaw, kubaw. Salamat sa mga pagdalaw nyo.
Okay na yun sa akin kasi nag-a-update lang ako. Cian Bukal, maraming salamat sa paharang kay Ate Ima. Si Jordan, kumaw sa kayo na walang bayad. Alam mo yung may tama siya, may something siya sa utak. Hmm. 1.1 views, no? Million. Ayan, nandyan si Manay Ara rin sa ano. Tugak. Kay Perfect. Maraming salamat, Ma'am Ara, Ilos Vlog. Pugak, salamat. Salamat kapatid. Ganda ng tawa. Ganda ng tawa ng Si kasama ko. Jordan kasi nang kumaw, lima lang ang bayad. Eh, mga akbay siya ng pasahero. Nag-aabay siya ng pasahero. Kaya ka natawa? Punggok. Punggok. Punggok, punggok. Kay ano ka pala, punggok. Still working pa ako, Ate Ima, sabi ni I'm not perfect. But I'm not perfect. I-perfect ka naman ha. Welcome, Ate Ima. Oo nga, natawa. I'm not perfect, i-perfect ka naman, sabi ko. Julie, ang main channel mo, Julie, di ba? All about food. Big love shout out. Yes, I know. Namaskar from India. Namaskar also from Nepal. Namaste. Oh.
Manay Ara, Ma'am Ara, Ilos Vlog. Please watch my video. Okay. Ang sipag ni ano all about food. Lahat pupuntahan niya. All about food and travel. Ang laki-laki na ng ano niya, oh. Sipag. Laki na ng views. Ano ba yung pinakikinggan mo, Lord? All about, ay, nalilito ako eh. Kasi may all about Eve din. All about food and travel. Watching sa video mo. 1 day lang, oh, naka 5, ano na siya. Kulang, nakapag, ano na siya, oh. 597 views. All about, ito yung ano mo, oh. All about food. Hello, from I'm Not Perfect. Ponggok. Galing sila kay Ma'am, kay Kabsat Lopi. Salamat sa pagbisita kay Ate Ima. May pato rin sa kanila, oh. Ay, pato itik yata ito. Ponggok, salamat. Bilatok Music. Hello po. How are you today? Hello everyone from Bilatok. Thank you, Bilatok Music. Hello, Ponggok from Bilatok Music. Hello, Manay Ara from Bilatok Music. Asan na yung ano ni Tema. I'm Not Perfect? Saan na yun? Sabi ni Joy, bigyan kita 5, kayo 4. For watching. Ano na, tapos na. All about food. Finish your video. Done. Guys, paano pa tamsak si I'm Not Perfect? Dalawin natin siya. Bilatok mo si watching your video. O ba't na ano na lang?
Ay, sorry. Only 15 second. I think ito pala. Hindi. Bilatok Musi, oh. Wait, Ano pala yun? Tamsak, Bilatok Musi. Yes, yes, yes. Football. Chasing the Dream afternoon. Dahil mga English daw sa baka ka na ba? Sabi ko. Bali, itong kasama ko na dito, oh. Tatawa siya, nanonood din. Guys, patamsak ang ating nakapin. English daw sa ibon sisiw. Wag, wag ka nga. Welcome. Welcome, ma'am. I'm not perfect. Ano ba yan? Not perfect tuloy. Just call me Bang. Mosi Kaya, Boss. ano Okay. English sa Lucky Me? Lucky me, Kanton. Canton. Kanton sabi siya. 10 minutes. 10 minutes yung video mo. 10 minutes ba? Yeah, 10 minutes. Kaya lang na ano na yung... Naray pala yun, Tem. Hmm? Naray pala. Sino? Ano? Ilapag ko. Kasi nangawit yung kamay ko. Ganyan na lang. Football. Mahilig sa football si Mosi. Bang. Bang Mosi Host. Ano, nagkain nato niya na. Tem, naray pala yun. Sino narip? Yung si Joy, dito pala ganun. Oh? Sino nagsabing narip yun? Marites ka rin ah. Saglit lang ayusin ko yung ano, yung pinanonood ko. Taas ko ng konti. Ayan. Manood tayo kasi sayang yung oras. Ay, sayang. Sayang para maka-views yung ano. Different means bilatok in Indonesia and Philippines. Ah. Bilatok. Bakit no, still watching? Still watching. Ay, ganun, kinikwento niya. Pero nag-viral siya. Pero bata ba yun? Ha? Nung nirip yun, bata ba yun? Bata pa. Ano? Kaya nagka-problema ng pag-iisip. Ay, May diferensya na siya, pinagsamantayan ka. Pero viral yung ano niya, no? What means of bilatok from I'm not perfect? Giseline, USA Tamsak Dan. Salamat. Giseline, USA. GC Leon, USA ba?
Usually, yun, USE pala. Salamat, salamat sa pagdalaw kay Ate Ima. Thank you very much mga ano, mga lalabs. Ayan. May love chat po Ate Ima from Butangira. Butangira. Ay, Ma'am Butangira, maraming salamat sa pagdalaw kay Ate Ima. Opo. Ah, hindi clear yung ano. Hindi clear itong pinanonood natin. Ayan. Ano ba madilim? Madilim yung ano ko. Punggok. Abida. Thank you sa pakaway-kaway. Thank you, Abida. Punggok. Salamat. Salamat, mga kapatid. By what's hours so far are we host? Yes. 700 watts hour to. Wih, 700 pa lang daw. Why only 400? Ay, 700. So, what's more, no? What's more? Your video. Ma'am Butangera. Hello po at Ima. Salamat, Ma'am Butangera, sa dalaw, pagbisita. Abida. Wait lang, okay? Sa nakapin tayo. Guys, sa nakapin. Patamsak. Yung upcoming is. Guys, puntan natin yan pag ano. Nice game. Abida, wait, okay? Welcome, sis. I'm not perfect. You are perfect. You are not perfect. You are perfect, sister. Hello, Ate Ima TV, my friend. Abida. Tamsak at share po, host. Salamat, salamat. Randy Salvador, kapatid. Abida, wait, okay?
Ako pinis. G Oro, tamsak po. Maraming salamat, G Oro. Good evening from Salvador. Randy Salvador. Yes, host, what's more? Abida. Wait, okay. Pinis na. Yung ano na lang, Abida. Ano, ilang taon na yan, Lord? Paki ano yung nakapin, mga kapatid. Abida. Ay, bagong dikit si Abida. 16? Ay, 16. Ala. Guys, pakidikit si ano, yung nakapin natin. Asan na yung Abida? Wait puntan muna natin si Abida. Abida, ala. Bibi pa lang yung bahay mo. Mamaya ko ano. Mamaya ko isubs. Ayan yung ano mo. Na guys, tingnan ko nga yung isang phone ko. Abida, itouch ko na lang yung ano. Mamaya ako mag-comment. Good evening from Randy Salvador. Salamat miss, congratulations, right? Yes, katamsak po guys at kami. Unggok, Sian Bukal, maraming salamat. Bibi pa lang si ano, Abida. Wow, salamat. Salamat, I'm not tipik. Abida, yes. Donuts recipe. Abida, mamaya. Nasa admin channel ko yung pangdikit ko eh. Hindi ko pwedeng ano. Abida, dagdagan ko mamaya pag nag-in ako. Kasi yung ano, nasa main channel, naka-live yung pang-ayuda. Guys, nakapin tayo. Patamsak sa upcoming. Abida, finish na ba? Saglit lang Yeah, finish. Nice.
Kay ano tayo? Biyahero. Biyahero, watching ako. Guys, pa-thumbs muna doon sa ano, nakapin. Ay, hindi pwedeng ano, sabi lang. Paano yun ko? Silent natin. Guys, kunik-kunik to each other. Coffee luwak. 5,000 IDR for a cup of coffee made. Nakaano siya. Dapat ganito. Abida Rashid Dan from Bilatok Musi. Pindan from Bilatok Musi. Thank you, Bilatok Musi.
Ano naman yan? 7 million in the house. Maraming salamat po. Ay, naka. Oras na ng tikiman mga kabeheros. At ito ang mga flavors ng mga kape at tea na pwede Mga mong matikman. flavors ng mga kape. Ang galing. Ano yung sweet yan? Ay, sa nung maliit. Ay. Still watching. Parang naman ito. Sa baba. Baka mahulog. At sa finale ng taste test ay ang luwak coffee na or ang kape na galing sa tubi ng Secret Cat.
Hindi na ito libre mga kabeheros dahil kailangan Hindi nyo ko nang ma-search magbayad yung ano ng pangalan niya. 50,000 KDR para sa isang tasa ng luwak coffee. Guys, salamat sa pabidi-bidi. Sarap ng kape daw. After ng tour at taste test ay dadalhin nila kayo sa kanilang shop para tumingin ng mga produkto na kanina lang ay pinatikim sa amin. Sal, Nasa sa inyo na mga kabeheros kung I'm not bibili kayo. dirty. Walang pilitan. Pero sa Salamat part sa namin ay hindi na kami pabidi-bidi. bumili dahil bukod sa mahal ang presyo ay marami namang mga convenience store sa buong isla na pwede mong bilhan ng kape na tulad nito sa murang halaga. Guys, sinakapin tayo. Isa pang nakakatuwang atraksyon dito ay ang mga alaga nilang luwak or civet cat na pwedeng hawakan para magpa-picture. Nakabaw yung ano ko. Nakabaw. Nakabaw, oh. Dalilo. Hindi kaya mag-ano yung music nun. Saglit lang. Para inaan ko. Pahinaan ko kasi yung music niya. Bagong Pilipinas vlog. Hello. Salamat sa thumbs up. Salamat muli sa pagdalaw. Ayun, tapos na yung isa. Ay, naku. Harang. Patapos na yan. Patapos na yata yan. Tingnan ko nga. Biyahero. Tapos na ito. Oo, tapos na pala. Tamsak ako sa'yo. Full watching. Hello, host. From Bagong Pilipinas vlog. Salamat. Salamat, Bagong Pilipinas vlog.
Randy Salazar, tamsak sa'yo sa premiere. Salamat Bagong Pilipinas sa pagtamsak kay Ma'am Perfect. Kailan ito? 11 p.m. 11 p.m. mamaya. Sige, puntahan ko ito mamaya. 11. Randy Salvador, tamsak. Bagong Pilipinas vlog. May bago kang ano, ayan. Panoorin natin. Bagong Pilipinas. Tamsak sa nakapin, dating dikit. Ayan. Uy, ang ganda ng ano. Daloy ng ano. Ang ganda naman. Bagong Pilipinas. Saan mo yan nakuha, oh? Parang sa amin yan, ah. Parang sa amin sa probinsya, ganyan na ganyan. Nangunguha ako ng kuhol. Diyan ako nangunguha ng kuhol, ah. Pugak! Abida. Oo, diyan ako nangunguha ng kuhol. Diyan pa nga ako naglalaba, eh. Parang parehas na parehas sa amin. Sorry. Nangunguha ako ng kuhol. Tapos nangunguha ng mga binik, yung maliliit na shell. Ala, parang ano lang. Saglit lang. Ganda pa naman ng panonood ko, oy. Ay, ayun.
Hindi, naano ko na to kagahapon eh. Saglit. Naano ko na to kagahapon. Oh, ay 3 days ago. Teka, i-like ko lang yung ano, saka mag-comment ako. Pugat! Tawa-tawa si Pugat. Ako ba loading? Hindi ako loading. Baka ikaw ang loading, kapatid. Bagong Pilipinas. Dan na ako sa'yo. Biyahe ni Kuya. Tamsak po. Salamat sa patamsak. Atining, tamsak. Ninang, bigla siya. Ay, Kuya. Aw, inaanak. Hindi ko maano, touch yung ano eh. Para lagyan ko ng pin. Ay, damit. Wala kang damit, Kuya. Inaanak. Inaanak. Hindi ko matouch eh. Lalampingan kita, lalampinan. Sabay ganun. Lalampinan, o, di ba? Kasi wala nang ano, hindi ko man na-touch yung mag-jacket. Pa. 17 to suit. Wala, hindi ko matouch yung ano. Ano ba yan, Lord? Hindi ko matouch talaga. Kuya, aw. Hindi ko matouch. Salamat, Atining. Sa patusok. Pakidikitan yung ating nakapin. Tamsak sa upcoming. Tinining. Ate Nining, wala akong gawa ngayon. Mamayang alas 11. May mga bisita dito. Kaya ngayon, nag-a-update lang si Ate Ima.
Hindi ko matouch. Biyahe ni Kuya, hindi ko matouch. O, ito na namang isa. Tignan ko nga kung pwede dito. Oh, ayaw din. Hano Vlogger. Hi. Wala na. Salamat Ate Nining. Babalikan kayo. Hano Vlogger. Paano ba ito? Road to 40. Tamsak bakas bagong dikit sa nakapin. Support. Ayan, meron na. Yung isa naman. O bakit itong ano? Ayaw naman. Guys, salamat sa pagbisita kay Ate Ima. Ugak! Today I need to complete 200 subscribes. Please support. Hano, watching. Wala kang picture. Hano Vlogger. Hano Vlogger, watching your video. Hano Vlogger. Jano Vlogger, you have to put picture profile your account. Yes. Yes, Hano Vlogger. Even only flowers like that or what? Ano ba yung ano niya? Oh, wala. Wala talaga siyang ano. Hano Vlogger. Why you don't have profile picture? Put profile picture. Salamat sa pakaway-kaway, Kuya Inaanak. Hindi ko pa nakukuha yung ano. Hindi ko pa nakukuha yung number mo, Kuya Inaanak. Bukas. Oo. Si Sir Raywin na pinupuntahan natin, Kuya Ate Nining. Okay. Hindi na siya ewan ko ba't hindi na siya nag-o-open. Stricto 'yon, di ba?
Pasilip po. Ayan, pasilip daw si biyahe ni Kuya. Silipin natin. Sa upcoming patamsak, mag-iwan ng bakas at babalikan kayo. Marami yang ano. Marami yang regalo sa inyo. Rika Sweet Creation. Ano ka na? Meron ka ng video na tamsak danho. Salamat, Rika Sweet Creation. Ang lilinggit ng ano mo. Ang ganda pa naman ng ano mo. Video kick. Para dagdag ng ano, para dagdag Rika Sweet sa watch hour mo. Wala kasing maibibigay yung ano lang, 2 minutes, 3 minutes na watch hour. Mag-live ka na lang. Mag-live ka ng ano, maski silent para makabuo ka ng ano, watch hour. Pugak! Si Pugak, oh. Patawa-tawa. Gusto ko yan, Pugak. Yung patawa-tawa ba? Diba happy? Rika Creation. Hayaan mo pag ano, tutulungan kita. Binisita ko yung ano mo eh. Kanina wala akong ginagawa. Wala kang video ng ano, mataas. Ang galing ng laro oh. Hindi bobo ako sa mga ganyan. Mga laro-larong ganyan. Ano vlogger? Ano vlogger? Yeah, but please put your ano profile picture. Okay? Even only this crying. Today I need to complete 200 subscribe. Please support. You want to make you want to complete, but not now, tomorrow. You want to complete tomorrow. I will give you. But see, you need to put picture your profile. Di not accept this one. Yeah, Allah, hindi ka na a-acceptin. Please support me now. Now daw. But my bossing is not here. Tomorrow, if you want, come back to me. Sabi ganun. Come back to my live stream tomorrow. I will check if I can. But need your ano
Need profile picture. This one, ano, pic. If you're not putting picture, ay nako. Wala siya picture, oo nga. Hindi nga oo nga. Ay, baka. Oo nga, walang profile. Tatlo lang video. Hindi ko naman ano, hindi ko mga kilala yung mga bisita lang yan. Pugak na from Ate Nining. Inang, shout out from Pugak. Ang dami mong anak, Ate Nining. Iba't ibang mukha. Saan? Iba't iba rin bang ano yan? Sapay ganun. Ate Nining, iba't ibang ano pa ba yan? Saan mo nakuha ang mga yan? Asan yung mga ama? Ang pupugi ng mga anak mo, ang gaganda ng anak mo. Mga iba't ibang lahi ba yan? Sabay ganun. Joke lang. Nagkalat. Oo nga, nagkalat yung mga anak mo. I'm not perfect. Katapos ko lang magbalot ni spring roll eh. Oo, pinapadikitan ko yung ano mo. Ma'am perfect. Ayokong tawagin ka ng I'm not perfect. Perfect na lang. Iba't ibang ama. Oo nga, iba-iba ang ama niyan. Sus Mariusip. Ano, vlogger? Ano, naglagay ka na ba ng ano? Profile? Thanks, ate. Nakikinig lang ako. Welcome. Sis perfect. Ma'am perfect. See my profile. Oh, ano, hindi clear. Maayong gabi from Bicol Region, Edmond Quaris. Salamat. Maayong gabi rin sa iyo. Bicol Region, Region Bicol. My father is Bicol also. My father. Edmond Quaris, ang ano, ama ko sa Bicol din. Kaso, hindi ko na alam kung saan siya kasi bata pa kami daw noon. Wala nang ama ko ngayon. Maski na kung meron siya, kung buhay pa siya ngayon sana, di pasyal tayo sa ano, Bicol, o diba? My camera is not clear. Oho. Hindi raw camera hindi daw clear yung camera. How we put your, ano, vlogger, subscribe. Naglagay siya, nakabaliktad. Ano, today I need to complete 200 subscribe. Please support. To subscribe more. Ano, tapos ka na ba? Kanina pa ito Okay. Ano, tama na yan. Dami na. Okay, I will put for you subscribe. But after, because my bossing is not here. She will put for you. But how can I? Pakitamsakan man live ni Edmond Bals sin sa Bicol. Asan ang Edmond link? Guys, patamsak sa taas, sa nakapin. Sa upcoming, please. Tamsak natin yung nakapin.
may bisita na tayo. Edmond Quarries, asan ang ano mo? Link na pinapatamsakan mo. Edmond, drop your link. Tamsakan. Pakitamsakan man live ni Edmond. Asan ang link? Sorry. Hindi kayo kasi silipin natin din si Kuya Aw. Si Kuya. Biyahe ni Kuya, natapos na ba ito? Ay, si Kuya. Ayan, si Kuya natin. Ang masipag. Ang matulungin na Kuya natin. Oh, ayan. Manood muna natin. Pasilip si Kuya. Ayan. Ano vlogger support me. L3. Migalab shout out. New video. Okay. Wait, okay? Kasi pakinggan natin muna yung ay. Matagal na kayo dyan nakatira? Ano po yung pangalan ninyo? Dito? Ano, nagpupunit po ba kayo? Ano po yung hanap buhay nyo dito? Ayaw gumagawa. Ay, nabagsak. Ay, liga. Tuloy-tuloy pa rin yan. Tao pa? Ay, nabusog na si Ate Ina. Yan lang ka, pupuno lang po yan. Pupuno lang o, doon na kayo nagtitira. Yan lang kayo nakatira talaga. Eh, isip ko po na yung pwede nyo yun. Isa. Ano ba? Eh, yung pupuno na yun, sino nakatira doon? Sa inyo din. Ilang kayo ho dyan? Lilipat ako kasi madilim. Tatay dito, ito po tatay dito. Dito tayo. Sponsor po nagbibigay sa amin ay mag-share po kami ng share yung binibigay nila po sa amin i-share po namin sa inyo. Diyan na, ikutan mo yung paligid ni tatay at yung kanyang bahay. There's that. Okay na ba? Naka-play ba? Oo, naka-play. Ayan, titignan natin yung bahay ni tatay. Tay, sino pangalan niyo, tay? Lito? O, ngayon titignan natin Ay, yung Lito. tinitirhan ni Kapangalan ng tatay Lito. ko yun ah. Dito lang po siya sa gilid ng saka na gawa ng Tatay ko yun ah. Ayan, ito may, lang po yung tirahan mas ni lalong Tatay madilim. Lito. May kasama siyang dalawang pusa at saka isang aso. Guys, may glove shout out sa inyong lahat. Ayan, ito yung Madilim pa rin. tapos dito po siya nagsasaing. Dito po siya nagsasaing. Ayan, dito lang po siya nagsasaing. Ayan, si Tatay Lito.
Sa gilid ng kalsada, nag-iisang namumuhay si tatay. Wow. Wawa naman si tatay. Ha? Order? Oh, order? Order? Yung galing ni Rasul. Sige, kain na tayo. Yung dito. Madilim pa rin. Ha? Nagbigay ulit? Alin na? Madilim? Ayan, o yan, maliwanag. Maliwanag na, o, di ba? Anong ulam natin? Anong ulam natin? Ay, ilabas mo na yun. Naisama mo na yung Pero yan, sama mo na rin yung lalagyan na ano. O, di ba maliwanag na ng konti? Meron po tayo konti na lang pagmamahal. Madilim pa. Siguro po din. Si Anbukal, Pugak. Salamat. Bibili lang po ba kayo ng bigas kilo-kilo? Anong pinagi nyo inuulam dito? Sakto yung dala namin. May kape, may konting ano. Ayun. Dala po ng bigas. Alam po kayong asawa? Ang ganda ni naanak ko, ah. Wala pa namin kayong asawa. Kuya Aw. Kuya Aw, inaanak. Ang ganda ni partner, ah. Ganda ni inaanak ko, ah. Bata pa ako, ang dami ko nang inaanak. Grade 6 pa lang ako, nanganganak na ako. Elementary. Ang dami ko ng apo sa mga inaanak. Guys, marami kaming ano dito, candy, tsaka lollipop. Sayang, bibigyan ko sana kayo eh. Wala. Naku, kuya, susunod na ako, kuya. Susunod na ako sa kay ano. Kay subaybayan na lang pag ano. Titignan natin yung Sabi mo magkain ka hanggang gabi ng kain natin. yung para sa kanin. Yan ka na naman eh. Hindi, sabi mo kung sila Tatay, dito siya kumukuha ng tubig. Palikuran niya yan. Yan. Dito. So, yan lang mapalungsod yung kaya. Asa na kadero mo? Ito, ito. Kawan. Ayan, dalawa yung kadero ni tatay, oh. Tapos meron din siyang takure. Ako, hindi na ng tubig. Tapos meron din siyang tuyo at saka asukal. Okay. Mantika. Ayun, meron siyang stock na kape at saka asukal. Ayan, ang sinop ni tatay, oh, para hindi magutom. Saan ka kumukuha ng pambili tayo? Pasalamat ulit ay. Di ba nandiyan sa lamesa sa ulam natin? Ayan, dito sa tabing ilaw. Yan yung kanyang palikuran. Tapos ito yung kanyang, dito siya kumukuha na, oh, tatay dito, babay na. Babay na, babay. Ah,
Ayan, maraming po salamat. At po sa... So, ito po, ito si Mrs. Panawang po. Cian Bukal, an Pugak, salamat. Ayan, babay na po. At L3, sunod ka na L3. Tapos na. For watching. Emma, ano tawag sa inyo na ganito? Ah, Ano tawag sa inyo? ano? Yan. Ano? Palaminggo. Palaminggo sa... Iba yung patani ha. Iba ito ha. Pata! Ah? Iba to, iba ang patani. Oo, palaminggo sa amin. Pagasan kasi kami eh. Oo nga, ito, pulong mingko. Sa Ilocano. Puluminggo. Parehas. O, sa amin si Batsi. Sa Batangas, si Batsi tawag sa amin. Ay, Pugak. Pulumingko, aming Ilocano, palumingko, Gustong gusto daw ng Ilocano. kasama kong marinig yung Pugak. Hi, Pugak! Tawa palagi yan si Pugak. Biyahe ni Kuya. Alam mo na, Salamat sa sa ibang pagkakas. ganun. Probinsyana na nga, sasabihin pa, sweet beans. Feeling hindi mo nga marunong. Sweet beans sa ano, hindi naman sila ano. Flamingo. Flamingo ba? O yan, sige na. Gayain mo yan, Pugak. Pugak, gayain mo nga yan, no? Natawa si Chi. Kapatid Chi, natawa si Chi. Ewan, hindi kasi yung Pugak na yan, ano, gustong-gusto ng kasama kong marinig. Kasi ano yung Pugak sa inyo? No? Anong pugak? Ano yung Pugak sa inyo? Pugak yun. Ewan ko, basta. Kalimutan ko. Nakabigi Pugak, lang Pugak. ako, Ate Ima. May nood lang. Sige lang, kapatid Pugak. Patamsak yung ano, upcoming sa taas. Si Sis Perfect, si Ma'am Perfect. Ano ba yung pinatututo? Ano ba ngayon? Ano, Danna ba? Danna, ano, L3, Danna. Napunta na sa iba.
Ma'am Perfect. Sige lang, Ma'am Perfect. Trabaho lang. Naubo na ako sa kakakain ng kindi. Nandito lang sa harapan namin kasi. Wala yung mahanghang, lol. Na kindi. Sili. Lang yato kung makasagot Sili daw. Bibigyan ako ng sili. Talaga ito talaga, oh. Yung maanghang na kindi yung sinasabi ko. Hindi yung sili, oy. Guys, baba kayo ng link at ma-watch natin. Importante dito, yung views. Ano yan? Tugap? Oh, Uy, may pira kami Joke. Never give up on dua. Nothing is impossible for Allah. Now, wa'ad Allah haq. When Allah promises you something, there's no doubt. Yes, it is timing, not yours. You might make a dua, say, but Allah's not here. Don't even think that. Allah will give you when the time is right. Every minute of delay is an absolute blessing. May Allah Almighty grant us all. Never. Maliwanag, oh. Ano, mamay tayo kami? Nakatanggap ka na ba ng top 10 badge galing sa iba't ibang mga creators? Alam mo ba kung ano ang ibig sabihin kapag ikaw ay Ano, Lolita? Nagwa-watching. Panoorin ko. Panoorin po natin yung at home league watching. Ew daw, sabi niya. Ba't saglit lang? Saglit lang yun.
Ate Egypt. Happy birthday, Iskay! Happy birthday, Iskay! Ibiig mo na. Nasa Pilipinas muli ang Philippine Opa at Korean actor na si Yoon Hae-in para yan sa kanyang The 10th Season fan. Nag-aano siya. Ate Egypt, salamat sa pakaway-kaway. Arnel Fernandez Likop, mega love shoutout. Salamat sa paharang. Nakatambay ito host hanggang matapos ang live mo. Likap TV, mega love shoutout. Salamat Sir Likap. Gian Bukal Dan. From I'm not perfect. I'm perfect. Nalilito ako. Ayaw kong lagyan ng nut. I'm perfect. From I'm perfect. Pugak, watching. Si Bob Amer. Ready child na naman. Ano, ready na? Sana baba. Andi lapit. Okay. I will open the big door. Ah, ah. Parating ng mga bisita. Bisita. Nandun na siya. Bisita, nandun na ba? Nandun na siya. I'm perfect. Natawa si I'm perfect, sis. Si ma'am, I'm perfect. Ano na? Mag-check. Ano na? Magawa, ay, magkamilim. Ay, hindi, okay lang. Ha? Ano? Guys, ano, ipinatay namin yung ilaw namin kasi darating yung mga ano, makikita kami dito sa loob. May mga darating na mga bisita. Panay lalaki, ano, sa labas. Mga bisita ng amo ko. Dan po sa nakapin. Prachian Bukal.
Katagal? Daan po sa nakapin. Tagal ng ano. Pugak, ilike ko na lang. Mamaya ako mag... Guys, malapit na rin akong mag-in. Mamaya mag-i-in na rin ako. Para makabisita sa mga ibang mag-i-LS dyan. Walang ilaw kasi ano, pinatay namin. Makikita kami ng mga ano, na makikita yung braso namin. Makikita yung braso namin, o di. Malapit nang mag-in. Oo, nakabilol ka sa akin. I'm perfect, ma'am. Mag-a-appear na sa akin kaagad. Puntahan kita. Ang tapang ng kasama ko. Ang tapang ng kasama ko, ah. Ayan, tapos na ba? Tapos na bukak? Okay. Full watching. Naalala mo? Kuya, lapit na akong mag-in. Ed na ba? Full watching. Ugaks. Ayan, tapos na. Naam. Kasi may mga bisita kami eh. Mga katrabahuan ng amo kong lalaki. Magagawa kami ng 6 minutes. Matagal pa ba yung 6 minutes? Ayan na.
Iin na pala ako. Saglit. Saglit lang. Ano lang. Guys, saglit lang. Tapos na. Ano na lang. Bye-bye na.